Okay, review tayo ngayon ng in-order ko sa Lazada. Bukas na siya, so binalik ko na lang yung package sa loob para makita nyo kung paano yung itsura niya pag from the package. Bubble wrap siya, then paper wrap. So ito parang Harry Potter na wallet bag. Makita nyo maganda yung quality niya, yung details, yung design, tsaka yung pagkakatahi. So yan, sulit siya. Nabili ko siya sa halagang 918. Ilalagay ko sa description yung link sa Lazada para hindi na kayo mahirapan kung gusto nyong ipang regalo to or bilhin sa sarili nyo. Yan. Sa likod, yung wallet. Dami siyang slot ng cards. Pwede siyang i-carry ng ganyan or nasa loob yung strap niya. Ito siya ikakabit. Pin siya dyan. Dito yung sa kabila. Sulit siya. Kung gusto nyo i-surprise yung nyo, loved ones or family, sisters, okay siya. Again, 918 ko siya nabili. Hindi included dun yung yung delivery charge, so mga plus 50 siguro, mga ganun, para shipping fee. Okay naman. Laki yung palinga sa inyo. Lapad. Okay. Thank you guys. Again, check nyo nila sa description yung link. Name nung seller nito is toyscrib_09. toyscrib_09. So okay siya, babe. Thank you.